Pera. Mga Lodi, punta kami sa San Gimignano. Mga ka-3R dyan, mega shoutout sa inyong lahat. 3R Oro and 3R Argento. Wow naman. Hi guys, andito kami ngayon sa San Gimignano. Part pa din siya ng Siena, Italy. Andyan si Boss Trerre. Hello, hello, hello. Andyan si Tashi, oh. Tashi! Saluta, amore. Halos kadarating lang namin. So, start na ngayon. Iikot-ikot na kami. Start ng umupo ngayon. Start ng umupo at Okay. Maya-maya, pasok tayo dyan sa loob. Yan. Tignan natin anong meron dyan sa loob niyan. Parang feeling ko yan ang pinaka city proper nila. Tignan natin. Mag-walking tayo, Walking kami yan. Walking Paloob. Yan o. Para siyang kastelo. Hindi masyado maganda ang panahon ngayon kasi siyempre nag-start ng mag-winter. Nasa autumn na kami ngayon. Taglagas ba sa Tagalog? Tashi! Ciao, amore! Di dire buongiorno. Tashiana! Ciao! Andiamo a fare un giro, amore. Boss 3R. mega shoutout. Yan o, mga souvenirs. Ice cream. Gelateria. Wow! Ang galing. Ang chocolate. Galing. Salve, buonasera. Posso offrirvi un cioccolatino? Sì, grazie. Posso fare un video? No? Che meraviglia. Signore, anche per voi un cioccolatino ve lo offro uno, Quello vuole pistacchio o nocciola? Pistacchio. Posso prendere due anche per mio marito? Certo. Oh, sempre pistacchio. Grazie mille. Salve. Wow. Ok, ragazzi. Grazie. Grazie a te. Doon, mataas na dito. Guys, ito yung mga old na gaganda. Kila cute. Ito May, dito tayo bibili mamaya. Oh. Mga souvenir na kutsilyo, mga Ayan. Yan, cinghiale. Cinghiale yan sa Italiano, baboy ramo sa Tagalog. Mga ginagawa nilang salame. Ganda naman dito, guys. Wow. Mga old city. Yan ah. Dati ba lì? Ganda. Ang daming cinghiale oh. Ginagawa nilang prosciutto, salame. Yan ah. Lordong po. Yun, aakyat kami dyan mamaya, mga loads.
Yan. Ang ganda. Maskara. Umaga man sa mga 8. Ganda naman ng wall, mga lodi. Yan, ah. Brava, Tashi. Hey, wow. Wow. Very good. Ang ganda. Okay. Tashi. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan.
Anong meron dito? Wow, kuha.